Ilang ba naman sa lumabas? Ito, hoy, ay, sige mo ba nila? Opo.
Yan ang kasi umulan. Mga kamichat, patayin muna natin. Ayan, may to viewers tayo. So, patayin muna natin kasi umulan. Mahirap na bago midlat. Yan, so viewers natin dyan. Umulan pa naman yun. So, patayin ba natin to? Hindi na. Eh, pagkata na nga. Huwag na natin patayin. Wag na. Sige, wag na. Alright, sige, wag na patayin. Yan, sa two viewers natin dyan, sabi nito, to, wag na daw patayin. Kaya, sige, go. Kahit umulan. Alright, guys. Alam ko na yung panahon natin ngayon eh. Malakas na yun. Okay. So, welcome kayo sa aking YouTube channel. Yan, kasi tagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng or di tayo nakakapag-live. So, ayan. So, kamusta kayong lahat sa ating live stream dito sa ating YouTube channel. At maraming salamat sa suporta sa atin. Alright. So, ayan si Maine. Naglalaba. So, ano, okay na? Alright, so umpisa natin ang welding tayo para okay.
Ay, naku. Ay, ganyan. Ano ko bang gandang buka to? Ano pag buka to? Lahaw. Model ka na lang. Dali na dyan lahaw. Dali na naman. Kung binigyan lahaw, Derek. Ito. Yan. Siguro yan. Pwede mo na yung sabihin yung ito lang. Ganyan.
Yung kasama ko. Ay, tulong ko sa ako. Eh, sir. Tulong ka na, sir. Bakal, bakal, bakal. Sobra. Hindi ko yung sobra. Pupul ka pa rin ito. Ako mo na akong sigurado man. Sige. Paano ba? Oy, kamu rin lang para kung Pilipinas mo yan. Basta lang, may tako lang ito paalam mo. Para kung Pilipinas.
Ano ba taas? Pagkas, 135. Saan pa? Ano? Una, iti. Isinta, ilang, lukan lang, lukan. Libros lang lagi kayo sa one thirty five. Salamat ka.
Hmm? Ay, hindi, ako ba sana? Hanggang sana kayo eh. Bisa ng espera da. Ako rin po. Hoy, meron. Sino na? Ay, Ah, yes. Yes. Balik. Ano dahil ikaw ano? Sa ilaw? Ilaw? Ano? Ano? Saan?
Ha? Parang pasuliwan mo, hindi na ako lang. Kaya? Hindi ka na. Kaya wala. Parang, ha? Mahilig ba tumang? Hindi, isa ko nakalimutan dito. Uy, ano ako na rin dito bakla. Wow, yeah. Ano ba ito dyan? Dito ka dito. 5, 130. 130 mo ako gagawin. Pati natin sa ito lagi. 65. 65 plus 60, 67.5. 67.5. Kasi mo dito na. Ito na. Wala ko lang. Mali pala. Ito down. Ngayon makurangin ulit din natin para ano. Kaya ka-overlap siya mga sundot sa gato. Para 5. Overlap tayo ng 10 cm. 75. 67. Tawagin na? Ano lang pala, lumag natin. Hindi, mga 8. Yeah. Okay, wala. Para, bam! Bam na bam! Gagawin natin.
Eh, okay na na yung nanay. When the dawn
Ah! Ah! Yan. Tapuan natin yung light natin kasi umulan. Nakakaulan. Ako nakakaulan na yung araw. Meron na, baka kamantay na sikat. Yan. Okay mga ko, hirap na natin ang ating
Paano na pa to? Paano na? Yan.